Sandy Oliverio, the best. Ayun. Isang mapagpalang hapon. Ayun ba to? Ayan, Miguel, shoutout ulit dyan sa lahat. Ayan, Miguel, shoutout sa iyo. Bro, Noel Narha, Miguel, shoutout sa patamsak mo dyan, bro. Ayun, kay Ma'am Mitch. Tamsak Dan. Host, Mitch 20. Ayan, Miguel, shoutout. Ayan, sa kay Coco Martin, founder. Maraming salamat sa pag-parinyo ng iyong membership dyan. At syempre kay Wild Hajer. Ayan, Miguel, shoutout sa iyo, Ma'am. Wild Hajer. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Yung mga shoutout sa lahat dyan, yung praising ating Valdi. Ang sabi ni ating Nels. Ay, siyempre dito yung ating Nels. Ay, ito. Ang mga shoutout ulit sa inyo. Pasensya na kayo guys kasi medyo gising na natin. Tulog tayo ng tulog. Uy, naku. Ang mga shoutout dyan sa Team Mali-Maliw. Yung mga kaibigan natin dyan sa Mardination. Mga shoutout. Mga shoutout din sa Team Influencer. Ayun, wala na. Anong nangyari doon? Ayan, siyempre, sa mga shoutout din sa mga tawag nito, sa mga kaibigan natin yan sa Mardination. Hello, shoutout po sa inyo. Ayan, thumbs up. Ba't wala ba akong harang? Ba't wala? Hindi sila nasabi na harang. Puro na lang thumbs up. Oh, sana napunta yung photo na. Oh! Ayun. Ayan guys, magkala shoutout ulit din yun sa bro Noel, thumbs up dan bro. Maraming salamat sa iyo bro. Ayan, araw na naman ng Webes. Ayun, pizza 7 sa buwan ng Abril. An advance happy birthday ulit sa mga magbe-birthday nito sa buwan ng Abril. Mabitahan nyo kami sa buwan ng Abril. Soldier, shoutout sabi ni Ma'am Nels. Ayan. Magkala shoutout ulit dyan sa 3 million viewers natin. Shoutout sa mga members ko dyan. Ayan, kay Ma'am Nelda. Ayan, kay Ma'am Hajer. Ayan, kay Ma'am Gina Rebs. Ayan, kay Bro Noel Naraha. Tamsak dan bro. Ayan, at sa lahat po kay Ma'am Scarlett. Kay Ma'am Richelle. Kay Maria. Ayan, basahin natin para hindi tayo maligaw. Diba? Kay Founder Oliver. Kay Team Hads. Ayan. Sige guys, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. O, diba? Namumula pa yung aking mata kay bagong zip-zip ng dugo ng baka. Ayan, maganda sa Team Hads. Ito nyo guys, namumula kasi ako kasi sinip-sip po ako ng dugo ng baka. Yung kay Bro Harold. Maganda shoutout sa inyo dyan. At sa lahat po ng mga tamsak. Ayun. O, diba? Puro sila tamsak. Nakalimited yung harang ko. Check ko muna yung harang ko. Nakalimited ako, ha? Hindi mo na kayo magulo dyan. Ayan. Ayan guys, flex na yung baba niyo man. Si Mama Bros live din. Si Founder live din. Lahat na sila nagla-live. Tamsak. Maraming salamat sa'yo bro. Ayan, tamsak live. Ayan kay live. Ayan. Harang Dan, tamsak. Ma'am Luna, it's vlog. Nila shoutout po sa'yo. Ayan, okay naman siya. Sige. Sarado ko na siya. Ayan. Aling Harold, Miguel, shoutout sabi ni Ma'am Carmen. Ay, Ma'am Nelda pala, sorry. Yan na, it's vlog, Miguel, shoutout. Joel Nora, Miguel, shoutout po sa inyo. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, nagbaba ng si live. Ayan, si Pipin natin kasi sa una nagbaba ng guys, ha? Kaya naman siya magtampo yung ating kaibigan. My friend from Kuya Mon, Miguel, shoutout sa iyo, Kuya Mon. Ayan, kamusta naman yung araw nyo dyan? Kasi araw naman ng Webes, bukas, Biyernes na naman. Aba. O, diba?
Bukas naman bukas. Pahinga naman dito. Ay. Meow! Sabi ni Kuya Mon, meow! Yun. Yan, Miguel, shoutout sa inyo lahat yan. Maraming salamat ulit sa inyong pagdalaw. Yan, shoutout din dyan. Ano bang gagawin natin ito? Hindi ko alam kung anong gagawin ko nito. Yan, meow, yahoo! Yan, 8 million viewers and that's Miguel, shoutout ulit. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, sa lahat dyan. Ayan, tamang-tama mag 2 hours lang ako. O, di kayo naman sunod. O, di ba? Kasi alas 9, may trabaho din kasi kami alas 9. 9 to 12. 9, 10, 11. Yan, 9 to 12. Ate Luna, shout out. Ayun, shout out sa mga kaibigan natin yan sa Mardin Asian. Ayan, siyempre. At sa lahat din kaibigan natin sa Team Maliw Maliw. Yun ang ating ng ating Suprema, si Ma'am Ritual Evangelista. Yan, siyempre busy guys yung mga kaibigan po natin. Kasi nga mag-iftar, putor ba yung tawag? Ayan. Ayan, o, diba? Kasi Ramadan ngayon, busy po yung mga kaibigan natin. Nasa loob ng bahay sila. Yung busy po yan. Nagasikaso ng pagkain ng kanilang mga siyempre, mga madam o di kaya mga share. O, diba? Ayan, shout out from Mardin Nation. Sabi ni Kuya Mon. Miguel, shout out din sa inyo dyan. Maraming salamat ulit sa pagdalaw sa bahay ni Sir Falcon of Dessert. Ayan, nag-iisang DJ ng 99.9 QH State. Bisaya Station. Sorry. Ayan guys, kung nakasupport nyo, please support naman kay Lifeheart. Ayun, Lifeheart na lang babanggitin ko kasi hindi ko na mabasa yung pangalan niyo dyan sa baba. Ayan, sige, kami mga bahay pa kayo dyan. Baba nyo lang kayo guys. Maraming salamat ulit guys sa nagtamsak dyan. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, Ma'am Scarlett, yung ilag sa sa'yo, harang. Parang si Ma'am Scarlett. Ayan, sige, maraming salamat. Ayun, bagong ligo tayo guys kasi namumula yung mata natin kaya bago tayong sip-sip ng dugo ng baka. Diba? Hapon kasi dapat may live ako kasi hindi ako naka-live. Tingnan mo yung ibag ko. Cute ng ibag ko. Pag matanda na tayo guys, kailan yung mga tsura natin. O, diba? Puno tayo. Unang imbokada. Kakantahan ko na lang kayo. Ano ba yung kanta ni Lolo Bigs kagabi? Magpara-practice kasi ako ng kanta kasi nga minsan akyat ako kay Lolo Bigs. Ay, nahiya ako minsan pagkakumanta na, sintonado kasi siyempre sila Lolo Bigs, magaling doon yun. Diba? Kaya mag-practice muna ako. Ano ni Kwan? O, diba? Ano ni Kwan? Yan, tayo na makanta natin dyan. Ayun guys, may nakapin pa ako. Alam ko nakadikit na kayo. Lagi naman nakadala yan dito. Hindi ko lang alam kung nagbabalik po ito. Ayan. Ayan, may galad. Shoutout ulit dyan sa inyo dyan, guys. Hello, guys. Ang sakit. Sabi mo talaga. Hello. Bakit ka? Kaya kita binayagan. Hello. Ay, habis akong nahihirapan, nangungila sa iyo, andun ka sa karagatan, iniis ko ang lahat, dahil ikaw ay Zima, si manluloko ka pala, dahil ako'y pinalitan. Ang sakit, sabi mo'y babalik ka. Ayan, shoutout na tayo. Ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Jenny. Ayan, Jenny Anzeta, ayan. Shoutout to everyone. Ayan, Ma'am Naked. Ayan, kakanta po tayo. Ayan, sige guys, kita ko muna. Tapusin ko muna ito si Iman, ha?
Isang intermission number lang po yan. Ulit lang. Ayan kayo mga bahay kayo dyan. Ma'am Jenny Ancheta. Sige, sige. Baba lang po kayo ng mga bahay niyo dyan. Ito na lang. Ito na lang. Hello, hello. Ito may hina yung ito ko. Hello, hello, hello. Hello. Ayun. Ayun. Ayan, Ma'am Jenny. Nikki, tingala shout out po sa inyo dyan. Ay, sos. Ayan, welcome sa Ma'am Jenny. Alam mo, galing kumanta. Galing kumanta eh. Ang nangyira sa'yo at alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong itibin. Ano ka lang aasarin. Nosy Manasi. Sino ba sila? Nosy Manasi. Sino ba sila? Ayan guys, may nakapin po akong please dikita naman doon si Ma'am Jenny Ancheta. Mamaya pagkatapos, dikita ko po siya. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Ayan, mga shoutout ulit sa inyong binabanit in live. Ayan guys, mga shoutout ano lang yan, pang-unang CPR po natin yan. Ayan, may nakapin po ako dyan guys. Support naman natin si Ma'am Jenny Ancheta. Pag hindi po ko nakadikit-dikitan ko siya guys. Ayan, sige. May advertise na si Ma'am Jenny. Ibig sabihin, monetize na po siguro ito. Silipin na natin, ha? India Grace. 2,000. Wow, 2,100K subscribers sa Ma'am Jenny. OFW from Hong Kong. Ayan, shoutout sa mga Hong Kong dyan. Ay, siyempre guys, OFW. May dalawang kapatid din po ako na OFW dyan sa Hong Kong. Ayan, paharang muna ako Ma'am Jenny Ancheta. Ayan, thumbs up. Ayan guys, may support naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan, sige, bibigyan kita ng Ma'am Jenny ng 5 bananas. Ayan, sige. Ayan, may advertise pa. Isa pag-view na rin natin itong mga advertise niya. Huwag mong pansinin. Bakit ganun? Ayan, paharang pa. Dumplings and sushi for lunch. Dumplings. Ayan. Sarap yung dumplings na ito. OTW Live. Ayan, sa live, hindi ko alam po kung ano pong ano niya, pero alam ko siguro Korean po siya. Ayan, sige. Ayan. Sige Ma'am Jenny, panonorin ko na itong mga video mo. Ayan, tingnan natin. Huwag mong pansinin. Bakit tumina internet, no? Naninira sa'yo. Ayan guys, mga shoutout, may nakapin po ako dyan. Please support naman natin si Ma'am Jenny. Kahit malaki na po yung bahay niya, tulong-tulong po tayo. Isda pa rin po siya. Ayan. Skip. Ayan, huwag natin skip yung ads. OTW. Sige. Ano sabi ni Ma'am Jenny? Wow, sana all. Sarap na kinakain ni Ma'am Jenny. Gutom naman yan, Ma'am Jenny. Ayun. Ayan, nag-live din si Ma'am Hajer. Ayan, sige guys, support lang po tayo. Ayan, Wild Hajer, shoutout sa'yo. Ayan, tatlong mga bibi.
Ayan, dito na tayo kay Ma'am Nikid. Boy, may sili. Bakit may sili to? Dumplings and sushi for lunch. Dumplings. Dumplings. Hindi ko nakatikim ng dumplings. Kaya na ba ko niyan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Tama-tama yan, Ma'am Jane. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Ayan, guys. Kasi kumakain si Ma'am Jenny ng hingga natin gusto. I have here sushi. Sushi. My boss. Ay, wow. Sorry. Yes, thank you for the cake. Let me have my coat for today. Yeah. Ayan, sige. Ma'am Jenny, para hindi nila marinig yung boses mo, ha? Silent na lang kita. Ayan. Done live! Ano kasi live kung nagbabalik yan si live. Hindi ko kasi ibang ano kasi yun. Korean or marunong sa ano tawag ito? Mandarin? Mandarin ba tawag yan? Ayan. 39 thumbs up. Ayan, that's si Ma'am Jenny, ha? Ayan, pagsisiyahan mo na kasi yan ang pumakakayanan natin. Ayan. Ayan, medyo mahaba kasi, pero okay na yan. Ayan. Ayan, mga jota tuloy dyan sa inyo sa formal endorsement. Subscribe. Ayan. Tapos may kakanta ako, guys. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Nakatulad ko rin. Ayan, shoutout dito sa bansang gitnang silangan. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW, mapaland base mo yan, service, mega loud shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Ayan, mega loud shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayan, sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert. Falcon, di ba Falcon? Ang Desert. Oh, yan, magandang shoutout ulit dyan sa team Maliw-Maliw na pangunahan ni Ma'am Richelle Evangelista at DJ ng Kuwait ng 88.9 Kuwait Station. Basta Kuwait Station, Ma'am Richelle Evangelista. Ayan, magandang shoutout niya kay Maria, ayan, kay Ma'am Scarlett, ayan, kay Ma'am Nilda, kay Ma'am Carmen, ayan, kay Ma'am Zamra, ayan, kay Blazen of Bike, kay Ferlas Nelson. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin dyan, magandang shoutout po sa inyo. Ay, maraming salamat dyan sa sabing tamsak natin. Ayan. O, ayan, di ba? Ay, tapos na to. Makakain na si... Naubos na ni Ma'am yung niya, dumplings at saka ano yan. Wow. Ayan guys, Dan Dikit Kalimbang sa nakapin. Maraming salamat sa Ma'am Nikit. Ayan guys, nakapin po ako dyan. Nakadikit na rin ako kay Ma'am. 42. Pangatlong dikit natin sa kanya. Pang-apat pala, pang-apat. Ayan, sige. Ayan, iwan na kayo ng bakas dyan guys sa nakapin para balikan po kayo ni Ma'am Jenny. Support lang po tayo ng bawat isa. Ayan, kung may mga premiere po dyan guys, baba nyo guys para matamsakan po natin. Ayan. Malaki o maliit man na bahay dyan guys, baba nyo lang dito para madikitan natin. Diba? Panoorin natin yung video, kasama na po yung advertise para dagdag din revenue. Ayan. Ma'am Nikid, Channel 5, maraming salamat sa iyo. Huwag mong... Tapos pagkatapos natin magkanta tayo ng isang musik. Thais Naked 5, Channel na saan bahay mo suklit po? Ayan, sige. Ayan. Ito po yung bahay niya. Kay ma'am, ano kasi member ko yun? Ayan, Ma'am Hadjer. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Hadjer. Nakalike ko yun. Ayan po. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan sa 6 million viewers natin. Maraming salamat. Ayan. Huwag mong pansinin. Ayan ba bahay mo, Ma'am Nikid? Ay, di ba? Yan yata yan.
Correct if I'm wrong. Oh, di ba? English. Check if I'm good. Oh, Ma'am Hadjar, nakalive din si Ma'am Hadjar. Okay lang, Ma'am Hadjar, mag-live ka na para review din yan. Diba? Ay, mega louds yata talit yung 6 million viewers natin. Habang po ako ay nagdidikit kay Ma'am Lai, kay Ma'am Jenny. Ayan, malaki yung bahay ni Ma'am Jenny. Ay, nakadikit na pala itong isa ko kay Ma'am Jenny. But anyway, panorin ko na yung video na yan. Maraming salamat. Baka nakadikit na itong dalawa ko, yung main at saka... Phone, dikit sa nakapin. Ayun, dan dikit sa nakapin. Ayan guys, mag-iwan na po kayo ng bukas kay Bro Noel. Ay, ito bahay ni Joel Nara. Noel. Ito yung po sa kanya. Ayan, ayan Mama Jenny. Ayan, kayo nang bahala mag-no. Mention lang po, ayan guys, mention nyo lang po yung ano nyo para kay Mama Wild Hadger. Ayan. You are the reason of my life. Ay, Mama Hadger. Yan guys, sa mga ano dyan guys, sa mga hindi pa nakano, type nyo lang po yung Falcon. Ayan, bibigay po baba po ni Nightfoot yung bahay niya. Ayan. Type nyo lang Falcon. Diba? Masipag yan si Nightfoot magbaba ng bahay. Yan, maraming salamat sa iyo, bro. Maraming salamat sa pagdikit mo dyan, bro. Ayan. Ma'am Hadjer, maraming salamat sa pa-BG-BG mo, Ma'am Hadjer. Ay, supportive yan sa Ma'am Hadjer, tsaka si Ma'am Hadjer. Minsan nalilito ako sa dalawang to, si Ma'am Hadjer at si Ma'am Gigi. Iba din ba yun, di ba? Nalito kasi itong tatlong ano nito. Parang nabakasyon nata si Ma'am Jenny. Ma'am Jen Shop ba yan? Saka kasama nila ngayon si Melaudia. Melaudia ba yan? Melaudia? Ayan. Oh, si Ma'am Hadjer at si Ma'am Gigi. Ako yung nalilito. Pero Hadjer at Gigi, iba naman yun, siyempre. Falcon! Nakita ko si Ma'am Gigi. Kala ko si Ma'am Hadjer. Yan, umuwi na si Jenna. Yan. Ano na ba? Exit na ba yun, Ma'am Gigi? O bakasyon lang? Ayun, ito si Ma'am Marge. Sino ba si Ma'am Marge? Mayroon tayo pagkasyonda na. Pagkasyonda na. Ay, maraming salamat ulit yan guys sa inyo sa nakapatamsa ka naman. Iwan na po ko ng bigas kay Ma'am Jenny. Ako to si Hadjer. Ay, oo nga, si Ma'am Hadjer. Ayun nga, si Ma'am Hadjer. Si Ma'am Marge. Yan si Ma'am Marge pala, si Ma'am Marge. Ma'am Marge Gigi. Bulungan mo naman kasi si Ma'am Marge yan, Ma'am Marge, Ma'am Hadjer, kasi magkatabi lang naman kayo dyan. Kamalito. Na naman na mga matanda na tayo. Kumbaga, tigol its na. Pagka mga, ayan, shout out house. Ayan, di ba sabi ni March, magkatabi lang sila, nagkakalabitan na yung dalawa na yun. Kalabitin niyo rin nakapin sa taas natin yan, mga palangga. Oh, di ba? Mga palangging-ging. Kung sa mga salita pa ng Ilonggo, mga palangging-ging, mga palangga ko diha. Oy. Ngayon, shout out sa mga kababayan ko dyan na nasa Western Visayas. Ayan, shout out po sa mga member ko sa Panay. O pa sa sakop ng Panay Island. O, di ba? Kanta ni Yoyoy Villamin ba yun? Panay Aklan Antique. Ayan, paki-support naman natin nakapin si Ma'am Jenny. Kung may mga premiere po kayo guys, please baba niyo yung premiere niyo para matamsakan, madigitan po natin. Ako kayo mag-atubili kasi dito po, bayanihan sa bahay ni Falcon. Oh, bayanihan. Ayan. Sige. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan sa padikit kay Ma'am Jenny. Siyempre guys, salitan po natin yan. Para, iwan na po kayo ng bakas para mag-rotate po tayo. Ayan, tusukin natin. Ito guys, tusukin na naman natin si Ma'am Hadjer. Ma'am Jenny, maraming salamat ulit sa iyo. Ayan, 44. Ayan. At least guys, nakakaikot tayo. At least may 5 ka nakuha sa akin, Ma'am Jenny. Diba? Ayun, ito na naman si Dan Tosok sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Ayan guys. Ayan, Sweet September 19 Tamsak. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Sweet September. Yan po ang pinaka-sweet na September. Si Ma'am Sweet. Dan Scarlett. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Jenny. Ayan guys. Ayan, may ano pa tayo. Baba natin maya yung bahay ni Ma'am Jenny. Habol pa kayo. Alas 3. Alas 3:30. Alas 2:30. Alauna. Daan lang ako busy. Okay lang po, Ma'am Sweet September. Alam naman natin na busy kayo. Mag-utor na. Ano tawag niyan? Kasi magkakain na ngayon. Ayan.
Ayan, dalawa na sila. Ayan, sige. Dalawa to nagkatabi, nagkalabitan to eh. Kung dalawa kayo magkatabi, itabi ko na rin kayo. O, diba? Ayan, please. Tsaka, ayan, white power. Ayan. Ayan. Yan kaya patusok naman natin may naba rin dalawang ano, Ma'am Marge. Ayan. Ayun, Kuya Zen, Miguel Jota. Ma'am Janet, Tita Dan, full fuck. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. May init. Ayan. Ayan, mga nakatapos na po kayo kay Ma'am Jenny, guys. Papalitan po natin para makatusok tayo. Ayan, maraming salamat sa nagtamsa kay Ma'am Jenny. And thank you sa inyo lahat dyan. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, baba mo lang yung bahay na para malutan. Kaya patamsakan naman natin yung nakapin ngayon. Ayan, sige. Yung dalawang magkapit bahay. Ayan. Ayan, tusukin natin to sa... Kuya Zed, maraming salamat sa pagdalaw, Zed. Thank you so much. Ayan. Ayan, tusukin ko lang tong kay Ma'am... Ayan, live in 2 hours. Ayan, sige. Ay, tamsakan naman natin yung live ni Ma'am Hadger. Live in 2 hours, 6 tamsak. Ayan, pang 7. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. That's my love. Ayan. Tapos dito kay Ma'am. Ay, dalawa? Ba't pareha sila? Isa lang ba yan? Binaba. Nalito tuloy ako. Si Ma'am Marge, parehas ba? Oo nga, isa lang nga sila. Ay, dalawa kasi binaba. Kinapi ko. Isa lang pala. Parehas pala eh. Tingnan. Iba ito eh. Saglit lang ha. Ayan, 10 million viewers natin. Magkaiba ba yan sila? Bakit pareha na copy ko? Saglit lang. Kapsakan ko muna ha. Iba talaga pagka syongga eh. Ano guys, sunsakan naman natin yung upcoming live ni Ma'am Marge Gigi. Ayan, kay Ma'am Gigi ito eh. Wala na ako sa dalawa na to. Parehas din eh. O sige, dalawa na kayo. Vlog, waray! Tamsak na. Sige lang, parehas naman kayo. Maganda kayo, dalawang pindutin nila eh. Wildflower, tsaka si Mars Gigi. Isa lang pala yun. Oo nga, gulo mo. Maganda kayo eh, wala kang papilihan. Pag pinindot mo yung dalawa sila. O, di ba? Ayan, siya no thumbs up.
Ayan, maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan, guys. Ami, XX Tamsakos. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Ami. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, gising pa si Ma'am Ami. 10 tamsak, ayan. Yan, salamat host. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am Mars DJ. Dalawa pa. Tamsak ko, sakatapos lang mag-live. Okay, Ma'am Ami. Maraming salamat. Hindi ako nakadala sa live. Thank you so much, Ma'am Ami. It's time to pahinga na yan kasi may kasunod sa atin. Magala sa onso na. Welcome sa iyo, Ma'am Mars DJ. Buti na abutan kita. Ayan, 5 kasi ang live ko host kasi Ramadan kasi dito sa amin. Kaya nga, mamaya, trabaho na naman. Diba? Kahit maka 2 hours lang, Ma'am Ami. Ngayon guys, support naman natin sa dalawang nakapin. Dalawang nakapin, isang tao lang naman pala yan. Diba? Dan Wild Flower Hadger. Ayan, sabi ni Ma'am Jenny Ancheta. Diba? Si Ma'am Jenny. Support nyo guys si Ma'am Jenny Ancheta. Si Ma'am Jenny po, alam ko na sa Hong Kong din po siya kasi nakita ko doon. Ayan, salamat Jenny. Ayan. Sige guys, supportahan lang po tayo. Ayan. Bayanihan sa bayan ni Falcon. Diba? May iba akong gusto. Tapos kantahan ko kayo mamaya, guys. Pasensyahan nyo ng boses ko kasi ano ko eh. Profession by itself. Diba? English Miguel, shout out ulit dyan sa inyo. Sa 9 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayan. Ayan. So tayo. Tapos hanapin natin ulit yung tatamsak natin kay Ma'am Jenny ha. Ayan. Untiring Falcon. Di ba? Untiring. Ano ba untiring? Napapagod na Falcon? Ayan, Ma'am Ami, maraming salamat sa pag-BG. Ayan. Ayan guys, tamsakan naman natin nakapin. Coming live. Ayan. Si Ma'am Jenny. Si Ma'am Marge pala ay nagla-live yan. Every night. Every day. Every night. And every day. Makikiraan lang, Prelods. Ayan, magkila sa iyo, Prelods. Maraming salamat sa pakikiraan mo dyan. Ayan. Thank you sa iyo, Zomas Prelods, sa pagkikiraan mo. Daan lang po, Prelods. Tabi-tabi po, daan si Prelods. Ayan, sa tayo kay Ma'am Blaze, Prelods. Ayun. May nag-email na, ano yun? 55 GB. Ang daming email si Lolo. Hala. Ito na mga probahan ni Lolo yung tax ko eh. May mali daw sa dokumento ko eh. Iniyaan ko na nga. Pagod ako sa kakapil-apil up. Mabilis, tumakbo si Ma'am Ami. Yan, tamsak. Ma'am Melodya. Yan, Melodya. Yan ang 3 BB. Maraming salamat sa pagdalaw. Yung mga 3. May 3 BB. Ako nakita. Ayun, sila po si Ma'am Hadger, si Ma'am, no? Yan, tumakbo si Ma'am Ami. Harang! Aba. Ayan. Ayan, mag 2 hours naman tayo guys. Bagis is live now. Ba? Live sa malam kaya. Shout out Kokok ng BB Nelson Ramos Official. Ayan. Ma'am Ami. Ayan, si Ma'am Ami. Balik din. Kokok, sabi ni Ma'am Hadger. Kokok. Ayan. Ayan, Ma'am Hadger lang. 14 thumbs up. Ayan. Sana all. Tito Nelson, Miguel, shout out lalabs. Yuyu. Ayan. Ayan, shout out sa mga tito. Ma'am Blaze. Ayan, shout out sa mga tito. Kung may ano kasi guys, may page na mga titos, titas ba yun? Titos, ba yun? Pero manood dun eh. Oo. Kami, hindi kami napabilang sa titos na. Si Pelos, napabilang sa titos. Pero ako, lolo na. Diba? Buti ka pa, Pelos. Pabilang ka sa titos. Ako, lolo na. Ayan guys, saka naman natin nakapin dyan yung bahay ni Ma'am Hadger. Huwag kang mapapagod, Pelos. Baka kukurutin kita ni Kwan. Mayroon akong hindi ko sasabihin. Ayan ang kablay, sinong Dubai, maraming salamat sa 2 mag-asawa. Pero isa lang ang tagapindot niyan, si Frelods Nelson lang.
Diba? Ayan. Kasi pag nag-asawa kayo, isa lang kayo. Kayo pinag-isa. Oh. Ayan. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan. Yung dalawang nakapin dyan. Dalawang nakapin. Isang tao lang po yan. Kasi nalito ako sa dalawa. Shout out po sa iyong tatlong bibi. Opo, opo, aba, opo. Ano daw? Ano daw? Alam ko kasi yan, pag si Ma'am Blazy ang gumagamit, sabi niya, Sir Falcon. Pero kung si Piloj na, ano daw? Ma'am Blazy, ikaw ba yan? Diba? Tama. Siyempre. Matang lawin, mapang matiyag. Ayan. Pinamag pala. Ayan. Sige. At kayo guys, nakatapos na naman kayo dyan sa inyong mga pagdikit-dikit dyan sa ano. Alas 3 na dyan sa taas. Ano daw? Yan, ipiping ko naman yung isang bibi ng grupong Hadjer. Si Ma'am Melodia. Ay, naku. Yan guys, patamsakan naman natin yung nakapin. Yung tatlong magkakatabi, nagkakalabitan. Baka sumbong kita kay Juan Bralods. May mo kung mo sagutin ang tawag niya. Ay, lagot, sumbong. Oo nga, sumbong. Susumbong kita. Ayan guys, may nakapin po tayo sa taas. Magdikita muna tayo bago tayo magsumbungan dyan, ha? Ayun, di ba? Alam ko yan guys, kung si Ma'am Blazy ang gumagamit. Kasi sabi, Sir Falcon, shout out. Hindi. Preloads yan. Sado. Hindi, ba't na naghang na? Ayan, tamsakan ko muna ito guys, si Ma'am Melodia, ha? Saglit na kayo. Kasi 4 kasi monitor ko eh. Kaya huwag kayong ano dyan. 4 na monitor, 5 lang kayo dyan sa ilalim. Pulo ta, tambong, pulo ka, tumbong! Ayan, nalabin mo natin si Ma'am Melodia. Ay, si Ma'am, ano ba hindi na babalik? Ay, hindi pala ako nakadikit kay Ma'am Melodia. Hindi yata nadalaw sa bahay ko, Ma'am Melodia. Ano kaya yata nadalaw? Ayun. Happy birthday, Zelf. Aba, ito. Panorin natin itong happy birthday, Zelf. Sige. Wala, sasabog yan, Ma'am Melodia. Panorin ko na itong video. Ay, wow, ang galing. Sinihan tapos naapoy. Sige, kita natin si Ma'am Melodia. Yung guys, support naman natin si Ma'am Melodia. Yun, nasa 100, ano pa lang. Ito pala, maliit pa yung bahay niya. Baka nakadikit na rin yung iba ko rito. Bigyan mo ng tolbitet, patalap, kati ang tolbitet. Oo nga, preload, nabulbulol na ko yung tolbitet eh. Yan, ilan ito? 2. Pumili kasi yung kasama ko ng ano eh. Yung guys, support naman natin ng kapin dyan sa taas guys. Si Ma'am Melodia. Baby pa po ito. Hindi pa po siya nakaabot ng pagkanahin atsa. Sige na. Hindi pa pala nabigyan to sa Ma'am Melodia. 155 na. Ayan, sige. Hanap na ako ng video mo dito, Ma'am Melodia. Ito na lang yung ano. Ito na lang yung ano. Special fun cakes. Tapos yung isa naman, ito 1-4K views. Aba, may 1-4K views ka, Ma'am. Ano, ha? Wow! Ayan, sige. Minandro Meow. Ayun, si Kuya Mon. Love you. O, diba? Naglalabay. Sana all naglalabiyuan sila dyan. Ayun, si Kuya Mon. Yan ang aking si Kuya Mon. Napakabait na si Kuya Mon yan. Tagal na kami nagkaano yan sa Riyadh. Diba? Ayan, ito na. Ayan, nakadikit na pala itong isa kong kay Ma'am Melodia. Ito. Tapos ito. Ayan na baka na Ma'am Melodia. 155. Yan, 155. Madaming supported si Prelos, kaya hindi ako magla-live. Abo, live ka na Prelos, doon naman ako. Ma'am Yani TV, mga shoutouts kay Ma'am Yani, ang mentor
ang team influencer. Yan. Ma'am Yani, maraming salamat sa pagdalaw sa aking bahay. Mayong gabi diha sa imo, Ma'am Yani. Alam ko kasi parang si Ma'am Yani magsalita. Kabalo din ako mag-Bisaya, yung jutay-jutay. Ayun, nakakahiya kasi 10 tao ko. Siyam ang akin. Oh. Huwag kang yung preload sa akin kasi yan sa akin. 5. Ayan, Ma'am Catherine DB. Ayan, mga shoutout. Ayan, dito na yung mga team. I mean, silang mga B-babe. Aba. Ayan, Mentor Angel Influencer. Maraming salamat kay Sir Lazy. Ayan, mga shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pagdala ulit Team Influencer sa panguna po ni Ma'am Yani. Ay, Ma'am Choco Joy Joy. Ayan, mga shoutout po sa inyo. And thank you so much sa mga supportive na si Team Influencer. Ayan. Team Influencer Miguel Love, shoutout sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan. Team Influencer Miguel Love, shoutout. Yahoo! Ayan, Yani TV. Ayan guys, hindi pa kayo nakadikit kay Ma'am Yani. Kukunin ko lang po yung mga link nila para mamaya isasabit natin sa taas yan. Ayan, sige. Yan guys, support nyo po yung team. Dikitan nyo po si Ma'am Yani. Hindi po kayo magsisisi. Ayan. Walang, sabi nga nila, mayroong sa huli daw yung pagsisisi. Hindi, mayroon din po nagsisisi sa una. Yan guys, pangunin ko lang itong mga link ni Ma'am Yani, ha? Ayan, sila Ma'am Catherine. Ayan, page. Ayan. Ayan, support nyo yung guys. Si Ma'am Catherine. Ayan, si Ma'am Catherine. Si Ma'am Yani. Kapilig. Lagi po sila nagla-live. Tapos kung may mga katanungan po kayo guys about sa YouTube, ayan. Bibigyan nila kayo po ng explanation. Ayan. Ayaw na kong palakpak nito. Ikaw na pala. Ka-Oni! Minanando, shout out, sabi ni Ka-Oni. Ayan, maraming salamat sa inyo ulit, Ma'am Catherine. Kay Ma'am Yani. Ayan, mayong gabi diya sa inyo. Kay Sir Lazy Boy. Ayan, Ma'am Choco Joy. Ayan. Ma'am Choco Joy, Yahoo! Ayan. Umpisa na guys kasi ayan, Dan Mars Vlog. Ayan, Ma'am Jenny Raps, may nakababa dyan na pin. Kila Ma'am Yani, support niyo po yan. Team Influencer po yan. Kapag nag-live sila, pwede kang magdalaw doon. Ma'am Jenny, ayan. At saka kay Tatay Rene, Dan po sa naka-pin idol. Ay, maraming salamat, Tatay Rene. Kay Ma'am Yani TV, ayan. So guys, support naman natin guys yung naka-pin kay Ma'am Melodia kasi bibing-bibi pa yung bahay niya. So hindi pa po nakadikit yan kay Ma'am Melodia. Nakatuwad na ako sa naka-pin, kuya. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods. Ano yung pinaka-supportive? Ayan. Dan Marge Vlog, ayan. Dan Tamsakla Labs, OAM Yani TV. Ayan, maraming salamat. Ayan. Dan Tamsakla tayo rin. Ayan, wala sa tayo rin. Salamat sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Melodia. Nakatuwad na ako. Padikit din po sa akin. Manuoy nyo. Wala na tao sa ilis ko. Di pa ako nadikita. Salamat. Rebel Loves, Jenny and Zeta. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdala, Ma'am Yani. Ma'am Choco Joy. Ayan, Ma'am Catherine. Tsaka Sir Lazy. Ayan, si Sir Lazy dati. Napagkamalan ko dating babae yun. Kami dati napagkamalan namin si Ma'am Lazy ang tawag namin. Ma'am Lazy. Ayan. Sige guys, didikitan ko muna si Ma'am si Ma'am Melodia kung mayroon pa ako dinadikit sa kanya. Member kasi ito ng mga Team BB. Go to channel nyo na lang ako. Ayan guys, type nyo lang Falcon. Baba niyo may Nightbot yung inyong bahay dyan. Kasi sa Nightbot ko, Falcon. Lalabas yung 404. Ayan, di ba? Ay, may init dito, may init. Ayan. 30, ano lang yung video ko
Mars Digitik. Ayan. Guys, silipin ko lang to ha. Ayan. Guys, pagawin nyo naman, paguhitin nyo naman si Ma'am Melodia. Kasi kita ko to ng isa, magiging 158. Ayan, 159 na siya. Ayan, sige. Isa na lang guys. Isa na lang. Oh. Alauna, alas 2. Alas 2:30. Oh, why na. Ayan guys, isa na lang dagdag para maging 160 na po si Ma'am Melodia. Support naman natin si Ma'am Melodia. Ang maganda na member ng Team BB. Team BB ba? Oo, lahat kasi kayo noon. Kaya nga si Prelods dati nagsasabi, hindi yan lalaki hindi yan babae si Sir Lazy. Sabi niya Sir Lazy. Noon ako kasi tagal ko na silang nakita. Oo nga Prelods. Kasi matagal na yan nila ni Prelods kadikit yung mga team influencer. Kasi kami, mga huling sibol kami. Mga Prelods. Yan. Mars, Gigi, tik. Oh, di ba? Tik. Nelson, baba mo bahay mo. Ayan. Go to channel ka na lang, tatanong eh. Yan po ang main ni Prelods Nelson. Ayan, sige nga. Pagka ayaw magbaba, ito na. Ayun. Ayan guys, isa na lang. Ayan, binaba ni Thunder. Si Thunder po ay member po ng Kidlat yan. Ayan. Ayan guys, binaba ni Thunder, tatarin eh. Please connect Sir Nelson. Ayan. Guys, support naman natin si Bro Noel Naraha. Ayan. Ayan. Falcon. O, diba? Ayan, okay na. Ayan, sige. Ayan, kung nakadikit na kayo, alam ko nakadikit na kayo lahat kay Ma'am Melodia. Ayan guys, support naman natin kung di pa kayo nakikita kay Ma'am. Aba, ka-Thunder ka rin para Perlas. Ka-Thunder. Thunder. Ayan, Joel OTW, Falcon. Ayan. Sige guys, type nyo lang Falcon. Bakit kaya nag-error na yun? Code 404 na bananas, please. Send full package. Dati hindi naman ganun yung ano nyo. Makita namin sa Mentor Lace, pupuntahan nga niya ang mga baby dito sa Taif, Tito Nelson. Ay, wow, punta sa Taif. Mila sa Tatawarin eh. Ayan. Sa Taif ba kayo? Ayan guys, maraming salamat sa padikit kay Ma'am Melodia. Ayan, sige, nakadikit na. Pinaguhit nyo na si Ma'am Melodia. Tingnan ko nga kung ano na 160 na. Yan, isa na lang guys. Isa na lang. Paguhitin nyo na si Ma'am Melodia. Ako palitan. Alauna po sa nakapin. Isa na lang idagdag natin sa nakapin bago tayo mag-alas 3. Ayan. Kaya pala si Ate Carmen, kinikilig sa command niya sa LS ko. Natin dikit sa nakapin. Salamat Kuya Falcon. Ayan. Ayan, tingnan ko nga kung meron pang ididikit dito. Gawin ko lang 160 bago ibaba guys ha. Kasi gawin idikitan nyo na kasi si Mami Lodja. Ay, magandang bata yan. Uy. Ay, naawa dyan ka Mami Lodja. Oo, dikitan nyo si Mami Lodja. Hindi kayo magsisi dyan. Pakapunta kayo ng Taif. O Taif, daanan mo tayo papunta Jeddah. Tingnan ko, hindi na ka dito. Dito nga, tingnan ko si Chevers. Opo, Tito Nelson ko. Tito Nelton. O, di ba? Kana makama niya sa akin ka-Thunders. Ate Scarlett, hindi ko mo. Ako'y 160 na. Aba, ayun, maraming salamat sa Lads. Oni, ikaw ba 160 na? Okay, 160 na. Ayan, sige. Ayan, mayroon pa isa. Gawin natin, sobrahan natin ng isa. Ayan, mayroon pa ako dito isa. Panoorin ko itong ano niya, yung cake na umuusok. Ay, wow. Yung cake na umuusok. Sana all magkita. Falcon! O, diba? For the members at Ate Scarlett, magandang shoutout sa'yo, sabi ni Mars Gigi. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan ulit guys. Home Catherine. Ayan. Lang guys.
Ayan, maraming salamat ulit dyan sa palikit, guys. Pasupport naman natin yung binaba ko, guys. Kung hindi po kayo nakadikit yan. Tama ba yan? Ayun. 161 na si Ma'am Melodya. Ayan, Ma'am Melodya, okay na yan. Kaya hindi ka naman Ayan. Baka hindi naka-mute, nadinig ang usapan nyo ni Juan dito. Wala yan, pre-lads. Kuya, Shone, vlog, lalabs. Ayan. Ayan guys, may nakapin po ulit ako dyan. Pasupport naman natin nakapin dyan. Namili yung kasama ko guys. Dami siyang bili pagkain namin. Kubos, pampalakas, katawan. Ayun. Ito guys ha. Ayan. Pilipin ko lang to guys, hindi po nakadikit kay Ma'am Pater. Nakadikit na kasi yung mga men ko nito sa kanilang dalawa. Tama ba itong na-pin ko? Ayan. Explore, Taray Rizal, Premier 20 days. Ito, kay Ma'am Yan ito. Ha? Ha? Entah ka lang natin. Ayun, ito pala kay Ma'am. Ayan. Kay Ma'am Yani. Cutix. Ayan. 49. Ayan guys, pasupport naman natin nakapin dyan sa taas kay Ma'am Yani. Sa mga mahilig po sa mag-decoration ng mga nail. Nail ba yun? Masosyal. Ayan. Ay, Kagilok. O ba, Kagilok? Ayan. Tatay rin nagbawa sa Terenia. Guys, tatay rin support mo na yung mga team na nakapin dyan taas. Makauwi na ako, di pa kami nagkita. Ayun. Pangit kasi ako, kuya, ayaw akong kikitain. Ay, walang pangit, freelance. Ayan. Kayo ang magkalapit dyan. Magkita kayo nila Ninong. Ayun. Ayan guys, pa naman natin ang binaba ko kay Ma'am Ma'am Yani. Yan, pagka pumunta ka doon, yung mga magalang, respectful po sila doon. Kuya Falcon! Sabi naman yan. Siyempre guys. Saan yun? Alam naman nila, Joel Naradan sa'yo. Ayan, tatay rin. Sabi tatay rin. Hindi kasi complete yung ano. Ayan, pinapawisan tuloy. Ayun guys, kasi nagdidikit muna ako dito guys ha. Kay, binubyo ko lang yung kay Ma'am Yani at kay Ma'am Catherine. Dating dikit na kay Ma'am Catherine. Ayun, ito kay Ma'am Catherine. Summer 2022 swimsuit. Ay wow. Ano to? Ba't yun ito? Premier coming. Ayun guys, patamsakan naman natin yung mga premier ng mga team influencer. Tanay. Pero sa Tanay sila. Tanay sila nakatira. Ayun, sa 30 million viewers po natin yan. Ayun, patamsakan po natin yung premier ni, ayan, Ma'am Yani. 51. Ayan. Kay Ma'am Yani. 52. Ayan. Ayan, mga ilan chat ulit dyan. Ayan. Ayan, sarap naman ang ano ni Ma'am Catherine. Ay, sa kanya. Ayan. Unwrapping. Ayan. Catherine TV. Ayan. Diyan ako nag-iwan ng bakas. Ayan. Ayan. Lolibig, shoutout. Alam naman nila. Ayan. Hi, hello my friends, sweet dreams. My friend, Miss, ano ba yan ang pangalan niya? Galosha from Pakistan. She is my friend from Pakistan. Always present for my live stream. Ayan. Yung support naman sa tayo rin eh. Thank you my friends, sweet dreams. Gushi, from Pakistan. She is from Pakistan. She is woman. Si sweet dream. Kaya naubos minsan yung English ko guys eh.
Alam niyo yung English ko kasi bihira ko lang 'tong ginagamit pagka nagla-live ako. Pero siyempre, ano talaga. Ayun guys, may naka-pin pa ako diyan. Pagka natapos ko ng thumbs up, baba ko na yung bahay ng dalawang nating mga ano ng team influencer. Ayan po guys sila yung mga team influencer. Kung may mga katanungan po kayo about sa YouTube, ayan, mag-comment na po kayo sa kanilang mga live kasi sinasagot po nila yan. Ayan. Ayan, kay Ma'am Yani. Ayan, sige. Ayan, magbabayos na tayo rin guys. Support naman natin si Tatay rin eh. Nalipin natin ulit kay Ma'am Battery. Ayan. Ayan. 107. Ayan. Siyempre, hindi tayo nakadikit guys. Dikit na natin. O, di ba? Laki ng bahay nila. Ayaw kong dikitan, baka maubos ang English ko, Prelods. Prelods, please try to dikit or connect. Di ba? Prelods, pagka ang technique kasi, Prelods, pag nag-English ka, pagka hindi ka medyo makaahon doon sa English mo, islang mo siya, putulin mo parang telegrama ba? Ay, nako. Aywa. Alas, mami, mas kailangan na intercept sa'yo. Tawag na ko kasama ko, kakain kasi kami, guys. Pero okay lang. Sabi ko, I'm waiting. Di ba? Ayan guys, ang baba din sa Ma'am Blazy. Ayan, ano ko rin mamaya yan, guys. Kapiling ko na lang sila. Hindi, may mga ano naman yan eh. Para, ayan. Tapusin ko lang guys, dikitan sa yung dalawang ano. Ayan, kasi nagbaba silang link. Ayan, kay Ma'am Catherine TV. Ayan, 110. Please dik to my friend. Ganyan ba? Ayan, yun, Prelods. Yung kung mga tuhod, Prelods, yung English mo sa tods. Parang Islam mo yung tods. Tuhod. Tapos yung masakit, mask. Di ba? Klase English yan. Ayan, maraming salamat ulit dyan guys. Ayan, Catherine TV Danfo. Ayan, Tatay Rene, mag-iwan lang po kayo ng bakas kay Ma'am Catherine kasi nagbabalik po yan mga yan. Iwan na po Tatay Rene ng bakas kasi yan. Dalaw kayo sa live ng mga yan. Ako. Hindi po kayo magsisi. Ayan. Ayan, okay na ito. Si Ma'am Catherine. Ano ba? Sinurtcut lang yun. Dalawa natin. Ikaw na pala. Ayan. May 14 hours. Ayan. Ayan. Masakit. Masakit, English cat. Ay, nako. Ayan, Catherine Dan, sabi ni Tatay Rene. Ayan, sige guys. Habang tayo po ay Sweet Dreams, Dan. Ayan. Thank you, Freelads Nelson. Hi, Ma'am Blazy, for connecting my friend Sweet Dream from Pakistan. She's from Pakistan. She is a woman. Diba? Alam mo, Freelads, ha? Ka na magaling English, Freelads, ha? Ayan. Ayan. She always come to my live stream. Diba? Yan guys, please support naman natin yung naka-fin sa taas si Ma'am Yannick at si Ma'am Catherine, ang mga supportive na team influencer. Ayan, sila po ang nagsusupport sa mga kaibigan. Sulit po yan pag nagsuporta na. Hindi po kayo magzizi. Ayun. Walang nagsisisi sa una, wala rin nagsisisi sa huli. Diba? Meron din nagsisisi sa una. Alam niyo kung bakit may nagsisisi sa una? Ayan, 50. Yan to sa kanya naman guys. At panoorin niyo lang ang video. 20 days pa naman to yung premiere ni Ma'am. Yung mga mahilig dyan sa mga mahilig po sa mga decoration ng mga diba? Thanks for watching. Sabi ni Ma'am Yani. Diba?
Ayan, 12 million viewers dyan. Maraming salamat sa patuloy ng pag-support. Ayan, thank you. Lods, Zaldi, 7, Jones. Thank you so much, bro. Brad. Ayan. Ayan guys, support naman natin ang Team Influencer. Yan, di ba? Meaning ma-influensya. Di ba? Ganun yun. Support nyo rin po si Ma'am Yani, ay si Ma'am Catherine TV. Yan. 500. Sayang. Your country name. Yes, my country name, my friend, is Philippines. Proud to be Philippine. Filipino, your country name, Philippines. I'm from, sabi ko sa inyo eh. Proud to be Filipino. Filipino. Good. Ayun. Thank you, my friend. All here is Philippines. Di ba? Kali ko na English, no? Di ba? Tawa siya, na-enjoy siya. Thank you for enjoying my English, my friend, Sweet Dreams. Di ba? Ano yan po yung pangalan niya, si Sweet Dream Gosha. Dan dik to you, my friend, Sweet Dreams. Di ba? Ano lang yan kasimple English, pero sabi ko sa'yo, makukuha mo din yan eh. Mga telegrama style na mga English nung panahon. Kasimple lang. Ayan. Ayan, support na lang tayo guys sa mga nag-live dyan. Sino pa naka-live dyan? Support nyo may naka-live. Ayan. Sa akin kahit okay na po yan. Ayun, naka 1 hour na po ako. Yes, Achievers, si Griffin. Ayan guys, habang ako'y dalawa kasi nilinikitan ko yung matagal-tagal pa ito. Si dalawang mga team influencer. Diba? And thank you sa iyo, Lods. Lods Jones. Ayun sa pagdalaw. Ayan. 54. Ayan guys, sa kanya may nakapinya guys. Iwan na kayo ng bakas guys. Kay Ma'am Yani at Ma'am Catherine. Premier lang, bilis naman yan. Short video na naman yan. Ayan. Yung mga hilig dyan sa mga design ng mga ko, yung may dugtong-dugtong, yung natawag na extension. Tapos sa mahilig sa mga pagkain. Ako, sarap. Please select and connect to my channel. Yun, Freelods. Sabi ko kaya Freelods eh. Simple lang yan. Yung ano yan kasi, pag nagtulad ng mga English na tulad, gusto mo matuto ng salita ng Ilonggo. Yung kain. Palitan mo lang ng O, maging kaon. Di ba? Yun naman kasimple. Palitan nyo lang lagi ng O. Subukan nyo. Ayan. 55 times sa kay Mamiyani, ha? Ayan. Thanks for watching from Rizal. Layo yung Rizal na yan. Tanay Rizal. Isang location na sila ni Ma'am Catherine kasi Ma'am Catherine Tanay din siya. Summer 2022 swimsuit and rafting from Shop and Swim. Diba? Ibon at itlog, parehas lang. Oo nga, Prelos eh. Ibon at saka itlog. Kasi nga, doon sa inyo, ano ba yun? May sa tulay ng lampas, ibon na eh. Yung magkaiba sa amin, Prelos, kalapati at saka kalapati at saka pating. Parehas din sa amin, Prelos, yung kalapati at saka pating, parehas din. Kalapati at saka pating, parehas lang sa amin yan. Ang ganda ng channel mo, nakakatulong ka sa mga ang galing mo. Nagtagalog na. Bakit? Marunong na siya magtagalog. Ang ganda ng channel mo, nakakatulong ka sa mga tao. Ang galing mo. Ayun. Di ba marunong na siya magtagalog? Magtagalog, sinasud. At parehas lang. Di ba? Nagulat kayo, no? She know how to speak Tagalog. Pinahirapan pa ako, Ma'am Sweet Dreams, sa Sweet Dreams, Sweet Gosi ng English. Marunong ka din pala mag-Tagalog. Di ba? Ayun guys, please support naman natin. Yung 40 million viewers natin, please support naman po natin nakapin dyan sa taas. Bago natin ihulog po, tapos sa kanya muna yung ano dyan. Para naghahanap pa po ako ng hindi pa nakatamsak. Sa kanya naman yan guys, 40 million viewers natin yan.
Si Griffin. Ayan, wala na. At Chevers, ayan na. Charby, Tamkis Dan, maraming salamat sa Lodge Charby. Ayan. Maraming salamat sa Lodge Charby sa pagdalaw. Ayan, Sweet Dream. You have a Filipino together with you? Ma'am Gosha? Oh. Ayan, okay na. Ayun guys, hindi pa nakasupport dyan sa nakadikit sa dalawang nakapin kay Ma'am Yani TV, Ma'am Catherine TV. Ayun, support nyo naman po. Mika Lodge, shoutout Lodge Falcon of Dessert na pogi. Ay, wow, sana all pogi. Baka natin. Thank you sa Lodge Charby. Pero pag sinabi tayo guys na gapo, sabi, salamat po tayo. Pag tayo magsasabi, hindi naman. Say thank you. Mika Lodge, shoutout ulit sa inyo dyan. Yan sa 12 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo dyan sa patuloy na pag-support kay Paco. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Mafalan base pa yan sa service. Miguel, shoutout po sa inyo. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin ng mga Muslim. Ayun, Ramadan ka rin po sa inyo. Ayan po ay pang ilang araw na po ng Ramadan ngayon. Siyempre. Yan. Si Ma'am Guji, Dreams with Guji. You know how to speak Tagalog, my friend Guji? Oh, really? Google's translation. Okay. Thank you so much, Ma'am Gauzy. Okay. Ayan, Ma'am Gauzy, hindi pa naman po ako nakakasahod. I'm not take my salary for YouTube. I will fall. Diba? Fall. Pupunuin yan eh, diba? Fall. Wala nyo, punuin. Punuin my threshold. Welcome all friends. Ayan. Thank you so much, my friend, Sweet Dream Gauzy, for always supporting Falcon of Dessert. Ayan. Dessert. Di ba? 15 million viewers dyan. Welcome to. Ayun guys, may mga premiere po guys. Baba nyo guys. Tamsakan po natin. Dikitan po natin yung hindi pa nakadikit. Ayan. Nakaubos na rin ako dikit kay Ma'am Catherine at kay Ma'am Yani TV. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa nag-support kay Ma'am Yani at Ma'am TV. Ayan, pag iwan lang po kayo ng mga guys. Dalaw po kayo sa kanila. Kalimbang all nyo po yung kanilang mga channel para pag nag-live sila makita nyo po ang kanilang kagandahan. Ayan. Hindi po kayo magsisisi. Hindi nyo pa nakita pala si Ma'am Yani, at si Ma'am Catherine. Si Ma'am Yani kasi minsan na po nagpapakita yan. Diba? Pero nakita ko na si Ma'am Yani. Birthday niya yata yan. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan sa 13 million viewers natin. Ayun, ako guys, pag minsan may mga tanong ako, nag-comment ako dun sa comment section nila. Diba? Ayan. Kaya nga, dalaw po kayo dyan guys sa mag-live si Ma'am Catherine at si Ma'am Yani TV. May po sila, may channel po sila, The Influencer. Ayan. May individual channel din po sila, bawat isa. Ayan. Ayan. Miguel, shoutout, Laz J. TV. Miguel, shoutout sa Laz J. Maraming salamat ulit, bro. Laz. Ayun, kumakain na yung kasama ko. Ayun. Hindi na kasi kami kumakain ng kanin, guys. Oo. Yung kinakain namin, alam niyo pagkain nila yung kubos. Maganda mag-answer yan. Yan, sana all, sabi ni Founder. Rin ang gwapo nga Founder na apelyido ko ba? Si Coco ni Jackie. Ay, nako. Ay, Founder, damo nga salamat, Founder, sa pagpamember. Liwat sa akon, Founder. Thank you. Sana all ko na lang kay Founder na ang gwapo nga ako niya kapelido. Ang apelido naman guys, naging presidente po noong unang panahon. Kung alam nyo lang po kung sino naging presidente na apelido niya, paridon namin, alam nyo na po yon. Okay lang, Founders. Done. And thank you so much, my friend. Please connect to up there. Diba? Hoy! Ayan na, tata. Naalala ko tuloy ang comment ni Frelas Nelson. Sabi niya, hoy! Sabi ni Founder, hoy! Tapos ko lang nag-LS. Okay. Si Siya na Founder na ako nakadalaw kasi minsan I'm busy. Kung sino makahula dyan guys, maliban sa nakakalam, si Frelas, alam niya na yun. Hoy ka rin! Interested kayo sa Google yung hoy. Yan, Last J. Maraming salamat ulit sa Last J. Sa batamsak dyan. Ayan. Maraming salamat sa Last J. Ayan. Yan si Coco Jackie po. Yung Coco po, yun po yung yan, parang ibon.
Ayun. Yung Jackie naman, yan po yung Jackie. Siyempre, yung apelido po ni Jackie Chan. Natawa na tawa si Coco. O, diba? Laan nyo guys, ano ang apelido po namin? Para sa amin ang apelido. Naging presidente po ang apelido namin. Nelson Dan. O, diba? Thank you my friends. Sweet dreams with Gozi. Hoy. Ay, mga lahat shoutout ulit dyan sa 50 million viewers natin. Sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert. Wala na po kayong babae link guys. Kakantahan ko muna kayo ng isang awitin. Baka magsilayasan kayo pag kumanta na ako. Wag na naman. Yan, shoutout pala yan kay Lods Pio Pio at kay Ate Emma. Yan, namimiss ko yung dalawang magka-love team. Yung My Loves yung tawagan nila. Sana kayo. Hoy. I don't know. Please translate to Tagalog, my friend. Hoy. Tamsak, Falcon of Desert. Maraming salamat sa Lods Coco. Yan, si Coco Loves Amber, guys. Support nyo na si Coco Loves Amber. Siya po ay nasa Canada. O, diba? Ang mga kabisado ko po Amerikano. Alab po, si Lods Coco. Baba mo lang po. Upcoming premiere. Yan, sige, sige. Yan guys, may support naman natin yung upcoming premiere ni Lods Coco. Yan guys, salamat sa nag-thumbs up dyan sa taas. Maraming salamat sa nag-support kay Ma'am Yani TV at kay Ma'am Catherine TV. Yan guys, thank you so much. Alam guys, bipin ko po ito yung upcoming live. Yung nakatagal na rin nakasabit muna natin. Upcoming lives ni Coco Loves Amber. Support po naman natin si Lods Coco Loves Amber. Ayan. Thank you so much sa pagdala Ma'am Yani, Ma'am Catherine at saka kay Zorlace. Sa lahat ng mga member ng Team Influencer. Thank you so much. Ayan guys, tapos naman natin naka-pin. Sige, mag-umpisa na po ako. Pin, dalawa. Last charters, well, thanks to. O, di ba? Ayan. Yung premiere ni Lods Coco, ayan. Premiere Friday, 10:30 p.m. Pinas. It's a premiere on Sunday. We have last. O, ayan. Sige guys. Ayan. Tapos ano naman natin yung ano din, Lods Coco. Ayan. Iwan lang po kayo ng bakas. Nagbabalik yan si Lods Coco Amber. Ayan, mag-umpisa na ako para maganda yung laban natin. Nanghihinayang ang puso ko. 79 thumbs up. Ayan. Ayan. Female twin tour. Oh, diba? Para makita nyo naman si Lods Coco Amber. Oh, diba? Oh. Pinutin nyo yan guys, nakapin sa taas para makita nyo yung kagupuhan ni Lods Coco Amber. Relods, spot muna ako. Punta lang ng market. Ayan, sige Relods, mag-ingat po kayo ni Ma'am Lazy. Ayan, ingat po kayo ni Ma'am Lazy. Maraming salamat ulit sa iyo, Frelods. Ayan guys, si Frelods, sinasadalain niyo po sa 40 po yan. Komedyante po yan si Frelods. Jaydan Banana. Ayun, thank you so much, Frelods. Ayan guys, may nakapin pa ako. Hoy, hoy, Lodi Koy. Hoy, hoy, Buloy. Naaalala mo pa ba nung tayo ay... Ano ba yun? Kanta na yun? Hoy, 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 yun eh. O, diba? May kwento kasi yan si Buloy. Namatay na kasi yan si Buloy na yun eh. Ang kanta ng parokya na yan. Kaya pumatok yan. Yan guys, dalawang thumbs up. 107, 179, tsaka 18. Ayan. Lods Coco ha. Kung saan ko na yung dalawa mo, busin ko na thumbs up to. Yun isa. Ayan. Ayan guys, thumbs up ka naman natin. Kung mabilis naman internet nyo, 80 na. Ayan, habang pinapanood po natin. Ayan. Kuko Dan. Ayan, thank you, Sweet Dream. Yeah, thank you, my friend, Sweet Dream. Please support Coco. He have too much sa banana. Coco ni Jackie. Sa kuko ng agila, ako'y ang mapalaya. Ayan. Ayun, ito na ang ating... Ito, sa kanya naman guys, ang nakapin yan guys. Dalawa po yung premiere ni Lods Coco. Ayun, 109. Ayan. Ako guys, sasamakan ko talaga yan. Kasi siyempre, ayan, flex your premiere guys para matamsakan po natin. Huwag kayo pong mag-atubili. Huwag po kayong mahiya. Sa panahon ngayon guys, wala din ang uso yung hiya. Kasi pag nahiya ka, magugutom na talaga. Nung unang panahon pa po yung hiya na yan. Ayan, Coco Dan. Ayan, dito naman tayo magtamsak. Bali sa pinakadalawa nating mga alagad. O, diba? Ayan. Una natin tamsakan yung isa. Siyempre.
But anyway guys, maraming salamat sa inyo dyan guys sa 9 million viewers natin na patuloy na support. Ayan. 81 tapos 82. Dogs. Kasi may ko sila sa Coco sa ano eh, sa mga aso. Habang ako nagdidikit guys, didikitan nyo na rin po si Let's Coco. Para $81. 83 thumbs up. Let's go. Hindi pa pala ako nakatamsak sa channel ko. Ayan, sige. Habang achievers. Ayan. Tiring at gripping na lang. Ayan mga lachata ulit dyan 9 million viewers natin. Ginisang kamatis with sardinas. Cooking with Korean. Ana. Potato, di ba? Sarap yan. Ayan. Sweet Dreams, Yahoo! Ayan, Kuya Mon. Maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Ayun guys, masama ka naman natin dalawang upcoming premium ni Let's Coco Amber. Sweet Dreams, Yahoo! Ayan, 9 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Ayan guys, mabilis naman internet nyo. Iwan na po. Kung sa mga hindi pa nakadikit, dikitan nyo rin si Let's Coco. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan. 312 na yung bahay ni Let's Coco Amber. Ayan. Jujuwain, tropahin. O, di ba? Tubli-tubli na. Ayan, 11 million viewers natin yan. Habang nagdikit po ako kay Let's Coco guys. Sabayan nyo rin po ako sa pagdikit yan sa baba. Ayan, bali dalawang dikit na lang. Tatlong dikit na lang kay Let's Coco. Ayan, place your premium guys. May mga premium po kayo dyan. Saan pa ba hindi ko nadikitan dito? Sa una ba? Nung una pa lamang. Ayan, dikit na pala. Ayan, okay na ito. Ayan, patamsak. Ayan, sige, let's go yung mon. Pagkatapos natin ito, ipipin natin sa isang dikit na lang kay Let's Coco, ha? Yan guys, pa-support naman natin binaba ni Kuya Mon. Supportive din po yan. Ayan, si Kuya Mon po, pinaka-supportive po yan sa lahat. 110. Ayan, sige. Ayan guys, habang isa na lang, isang ano na lang didikit ko kay Let's Coco. Bago ko ilalaglag to kay Let's Coco, kapalit po natin kay Kuya Mon. Ayan. Ayan, patamsakan naman natin. Coco Loves, Amber Dan, tamsak. Ayan. Sige guys, maglablaban. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan. Achievers, creeping. Ayan. Hanggang aba. Ayan. Ayan, 10 million viewers natin. May kami galad siya. Ulit. Ayan, sige. Ano nangyari dito? Hindi na kaya na ng cellphone. Ayan. Ayan, 86. Ayan, sige. Ayan, mga lads, ulit dyan sa inyo guys. Maraming salamat sa patuloy na sa nagtamsak niya kay Let's Coco Amber. Ayan guys, ipipin natin si Kuya Mon. Ayan, support naman natin si Kuya Mon. Ayan po.
Upcoming premiere po ni Kuya Mon. Ayan. Sige, premiere. Thumbs up po, premiere. Ayan. Ano na kailang oras na? 120 minutes. So, yun. Tama. 112. Ayan. Ayan mga lad, shoutout ulit dyan sa 14 million viewers natin. Maraming salamat yan guys. Ayan. Kung may mga premiere po ko dyan guys, baba niyo para matamsakan po natin. Ayan. Bigyan po tayo natin ng 6 na tamsak po yan. Okay man, maraming salamat. Ayan, Sweet Dream Guzi. Maraming salamat sa iyo my friend Gosha for always supporting Falcon of Desert. Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa nagdikit kay Lods Coco Amber. Ayan. Thank you din sa pagdalaw Lods Coco. Ayan guys, ilalaglag ko na kay Lods Coco. Ayan, ilalaglag talaga ng salita. Ayan. Ipipin naman natin si Kuya Mon. Ayan, sige. Ayan, tapos kanya naman si Kuya Mon guys. Ayan. Ayan, sa 40 million viewers po dyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, lagyan mo to Kuya Mon ng trailer para mas maganda. Ayun, 2 thumbs up. Ayun. Yung mga video mo na ano. Ayan. Dahil sa'yo. Ano may lagyan mo ng premiere, ng trailer. Ayan, sige. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Support naman natin yung upcoming premiere ni Kuya Mon. Habang ako'y nagdidikit sa katamsak kay Kuya Mon. Ayan, sabayan niya rin pa ako guys para sabay-sabay nating didikitan. Tatamsakan nyo. Upcoming premiere. Ayan. Ayan. 2 days. First day of night of duty. Ayan, panggabi na po kasi Ramadan naman na talaga. Ayan. Harangan pa ako. At Chivers. Ayun, sa 14 million viewers natin, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, pagkatapos natin yan, guys, ito magdikit kayo naman, ano natin to, kantahan natin para ma-enjoy naman kayo. Ayan. Menandro Dan, ayan, thank you, mga sweet, my friend, Sweet Dreams, please drop your link. Ayun. And then I will put up there to pin. Oh, di ba? Akala niya lang. At hirap po tayo ma-English guys, i-copy natin kasi yan po ang kailangan natin. Okay lang naman, okay kasi guys, pagka kung magsalita ka mag-iisa rito na English, hirap. Pero pag may kasagutan ka, maganda. Di ba? Oo, kasi pag may customer ako, pag hindi ko madala sa English, na-Arabic ko lang. Ayan, tamsak Dan, anak mong meow. Ayan, 8 tamsak na kay Kuya Mon. Kasi dalawa lang kanina ito. 8. Ayun. Ayan, support nyo din si Kuya Mon, guys. Hindi pa nakadikit yan. Paano kayo mag-atubili na ibigay ang inyong mga ano dyan? Yung mga inyong mga thumbs up dyan. Ayun. Iwan lang po kayo ng bakas. Please put marker. Diba? Marker eh. Ayan, Michael Vlog, may Lods shoutout. Ayan, Lods Michael, maraming salamat sa pagdalaw. Thank you so much, Lods. Ayan, Lods Michael, may bahay ka baba mo yun para madikitan po natin. Kung pa tayo nakadikit. Ayan. May kami Lods shoutout ulit sa 10 million viewers natin dyan. Bago po tayo ayan guys, support nyo na nakapin dyan sa taas sa kanyo upcoming premiere. Kung di pa kayo nakadikit, dikit nyo na, huwag nyo na ipagdamot ang inyong mga banana dyan. Oh. Pasilip sa gusto makapagdikitan. Ayan, sabi ni Michael. Ayan, sige, silipin nyo yung guys. Ayan, sige. Pagkatapos niya, ipipin po natin yan kay Kuya Michael. Ayan. May mga 1 minute pa po tayo. Sige. Tingilipin ko muna nga. Ayan.
1,804. Hindi ka pa monetize ba, Sir Galeno? Family Galano TV. Ayan, sige. Ito na kita didikitan sa baba. Ayan. Pasta for dinner. Ayan. Ayan, nagtatawa siya. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan. Please support naman. Ang binaba din si Sir Michael Vlog. Ayan, mamaya-maya po ipipin po natin yan. Yan muna yung ano dyan. Copy link na muna natin yan para mamaya isabit po natin si Sir. Si Sir Michael. Michael Vlog. Pero yung ano niya, Family Galano. Alam ka lang, chat 11 million viewers natin guys. May nakapin po tayo sa taas. Please support naman natin nakapin dyan si Kuya Mon. Tamsakan nyo po upcoming premiere po niya. So hindi pa po nakadikit dyan. Tamsakan nyo po yan bago tayo magkanta. Yan, may binaba din si Sir Michael. Mag-iwan na po kayo ng bakas. Hindi pa naman yata monetize si Sir Michael. Monetize ka ba pa, Sir Michael? Ayan. Ayan. Pasilipin nyo lang guys. Ayan. Support nyo man guys si Sir Michael. Ayan. Habang tayo nagbibigay ng isang munting awitin. Di ba? Kahit sintunado, pero balbal. Di ba? Yan, iwan na po kayo ng bakas guys para kay Kuya Mon at saka kay Kuya Michael. Sir Michael. Ayan. Yan siya na kayo guys, may nag-ano rito kasi kasama ko kasi. It's karaoke. Karaoke song with lyrics. Ayan. Ayan guys, support naman natin si Kuya Mon through the years. Aba. Just another woman in love. Gusto ko tong kawawang cowboy kantayin niya. Na-practice ko to guys kasi minsan pagka nag-ano ka to kay Lolo Bigs TV. Bakit nga? Bakit nga bang puso kahit maputi na ang... Ito na lang. Ayan. Ayan guys, maglaban po kayo dyan. Minabas, Michael Vlog. Ayan. Sana'y di na magbago. Ganun. Kailan may, asahan may tuwang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y halikan at yakapin? Hanggang sa paghanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ang araw, yung buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas, ibabalik natin. Ipaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig mo'y aging sa'yo.
kahit maputi na ang buhok ko. O, diba? Naputo na yung buhok puti na yan, guys. Ngayon, mga radyo na tuloy dyan sa 9 million viewers natin. Eh, support naman nakapin sa taas yung pahin ni Kuya Mon, guys. Kami na ba din si Lods Michael Vlog. Support naman natin si Lods Michael Vlog. Ayan, guys, pinaba ko yung kanyang ito. Para makita niyo. Maraming salamat sa inyo kay Michael's Vlog. Ayan, support naman natin. Ipaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig mo'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayan guys, siyempre guys, ano natin ang mga, yung mga sunod-sunod natin yan. Ayan guys, may minaba po ako, please support naman natin si Michael Vlog at nakapin po si Kuya Mon. Ito kasi paborito ko to guys. Baka hindi pa nakarinig nito, pakinggan nito. Diba? Ang kawawang cowboy, ramoy champoy, ang panganganian ko ay laging kamuting kahoy. Ang ate ko at ang kuya, ang nanay, tatay at lola, ang buong pamilya. Ang lahat ay hindi cowboy, ako'y nag-iisang palaboy. Ang aking kabayong dala may butones pa. Ang kawawang cowboy ay walang bala, may bulsa, wala namang pera. Ako nga ang cowboy, parang nag-iisa, ang kabayo ay walang paa. Ang aking brief ay butas pa. Wala. Ako ang kawawang cowboy, ang bagulgam ko'y champoy. Ang pananghalian ko ay laging kamuting kahoy. Ang ate ko at ang kuya, ang nanay, tatay at lola, buong pamilya. Silang lahat ay hindi cowboy. Mula sa tatsa Ma'am Rachel, ay palaboy. Ang aking kabayong dala may botones pa. Ang kawawang cowboy, walang bala, may bulsa, wala namang pera. Ako nga ang cowboy, palaging nag-iisa, ang kabayo ay walang paa. Aking brief ay butas pa. Ayan, alas 3. Timan. Diba? Yan sa tatay Ma'am Rachel. Maraming salamat. Dan Harang, maraming salamat sa parang ng si Ma'am Rachel po, ang foundera po ng Team Mali-Mali, ang nag-isang DJ po ng 88.8 Quiet Station. Basta Quiet Station, Ma'am Rachel Evangelista. Diba? Yan sa 8 million viewers natin guys. Please support naman natin nakapin sa taas yung coming premiere ni Kuya Mon. First duty at night. First duty po sa Ramadan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Rachel. At guys, may binababin ako po bahay ni Michael Vlog. Ayan, support niyo naman si Sir Michael Vlog. Ayan, ako ay magkanta-kanta na kasi 35 minutes. Mayroon pa akong 25 minutes para kayo kantahan po ng aking magandang boses. Ayan. Yung mga professional lang po kumakanta nito. Professional lang po. Huwag po gayahin sa bahay. Ayan, kasi po nakakasama po sa inyong
pandinig. Yan, mag-jingle bird. تخيل وأنت في بيتك الجنجل يكثر بيرد تسجيل نلعب الصغير tayo. في المساجد ودور الأيتام بكل يسر وسهولة. تطبيق ينام. Nag-graphic na. Ayan. May paborito akong kanta na. Ano ba yung kanta ni, ano? Dapat English eh. O, di ba? Ay, scholar. Ay, thank you. Sorry po. Ito na lang. Boy. Boy na lang. Lady. O, di ba? Wala dyan. Ayan. Hello, shoutout ulit dyan sa lahat ng mga lady. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. There's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. Oh, diba? Ayan, nawala na signal sa Terene. Yung mga nagsatat sa'yo, Ma'am Mards. Ma'am Yani, maraming salamat dyan sa pakinig sa aking magandang tugtugin. Yan guys, parang professional lang po kumakanta nito. Ayan, bawal po ang mga bata dito. Ayan. Ano po? Ayan, sige lang. Through the year. You and I. Ano ba yung title na yun? You and I.
Ayan, ito, ba? Ma'am Yani, maraming salamat dyan sa pabidyo. Hindi pa naantok si Ma'am Yani. Maraming salamat. At Rene, minsan nyo lang guys. Sweet dreams, family done. Thank you so much. Ayan. Was I sleeping? Ito ba yun? Stay up late night and play my song. Ganon yun eh. Sometimes all the nights can be so long. Aba. It's good when I finally make it home. All alone was this dreaming. I tried to get underdressed without the light. Parang buwa ko ng sarili kong lyrics ha. And quiet to say, how was your night? And I come to hear and say, it was alright. Hold her tight. And she believes in me. I'll never know just what she's in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my title, so I was wrong. But she has faith in me, and I go trying faithfully and who. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. Find a way. Because yan sabi ng kasama ko, mga pinabawa ko yan. Ayan, maraming salamat sa flowers. Some will see the good set for a pine. And you turn the night just waiting for me. Iba na lyrics ko. Like a secret friend, and there's no end. Once he lays crying, a pinball with a melody or two, and I turn between the things that I should do, and say to wake her up when I'm through. And she believes in me. I never know just what she's in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little song. I was wrong. Bangs lang ang malakas. That she is pain in me. And so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. While she waits, while she waits. Oh, diba? Bangs lang ang malakas. Ayan. Shoutout sa mga bangs ang malakas dyan. Ayan, mga shoutout na rin sa inyo dyan, guys. Wait lang nga, ano sabi ng kasama ko? Baka may trabaho kami. Hindi ko marinig. Present ulit. Tahu. Alam mo
Ayun. Ayun, sorry guys, kasi medyo... Shoutout din sa iyo, banks na lang malakas. Ayun, shoutout din sa mga banks na malakas. Shoutout sa iyo, Ma'am Ned. Tawa naman ko sa pangalan nito. Sino kaya ito si banks na malakas? May bana sa akin. Wala bang ano dyan, yung bigote ng malakas? Yan ading Nels, may shoutout sa iyo, shoutout din sa kay mahal ading Carmen dyan. Ayan. Yan man, Marge. Maraming salamat, Lalabs Nelda. Kantahan ko po kayo guys na mga awiting professional lang po ako makanta nito. Dito to. Ba, lady. Ano lang yung... Decorated my life. Ito na lang. Stuck on me. ما يعجب العجب ولا الصيام في رجب. Ayan. Ayan mga rad, shoutout ulit sa mga stuck on me. Ayan, basasahan nyo lang guys ang boses natin. Tamang ano lang. Ayan mga rad, shoutout sa lahat dyan ng mga dyan. Maraming salamat sa inyo guys. Sana na natin. Stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend. And the way I feel now, guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. Mighty glad to stay. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come home. As I'm on my way. So hard to say that a woman like you could wait around for a man like me. As I'm on my mind, mighty glad to stay. Ayan, pasensya na kayo guys ang boses natin, ha? Ayan, Aling Nils, maraming salamat sa inyo. Sa lahat po ng kinigan. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow. And I know just where I'm going. I packed all my troubles and I threw them all away. Cause this time, my little darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that just can't lose. As I'm on my way, needed friend, and the way I feel now is I'll be with you till the end. As I'm on my way, might be glad to stay. Ayan mga shoutout ulit dyan sa 7 million viewers natin yan. Ngayon maraming salamat sa inyo dyan. O, diba? O. Antayin natin guys. Ayan guys, may nakapin pa ko pala. Blab naman yung nakapin dyan. Ay, sorry po. I can't wait. Ano yan? Nature
Hala. Edit na nakantahin na lang. I can tell by your eyes that you're probably crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. There's a man. I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, heart. If I stand all alone with a shadow, hide the color of my heart. Blue for the tears, black for the night, fierce the stars and the sky don't mean nothing to you. There's a mirror. Yan ma'am, mga gilad-sadal. Ma'am slab ko yan. Yan mga salamat. I don't want to talk about it, how you broke my heart. Yan ma'am, mga gilad-sadal sa'yo. Maraming salamat. If I stay here just a little bit longer, if I stay, won't you listen to my heart? Ayun, welcome sa'yo, Ma'am Emas. Siyempre, welcome ng kampo. Oh, heart. Sweet dreams. Yung shout-out sa'yo. Asan si Pio Pio? Ay, hindi niya paramdam ito, Dema. Saan naman pumunta yun? Hindi siya nakadalang mula kanina. Good value. Eh? Maraming salamat. Thank you, my friend. Sweet September. Bakit humuhugot kada, kuya? Hindi naman. I don't want to talk about it, how you broke this good heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, di ba? Good voice daw. Thank you. Oh, heart. Ayan. My heart. Oh, heart. Heart. Ayan, thank you so much sa iyo, Ate Emma. And Ma'am Sweet James. 8 million viewers natin. Maraming salamat. Yes, Pio Pio, saan ka na? Ayan guys, nandito ka naman si Ate Emma. Ayan, coming premiere. Ayan, pipin po natin yan. Ayan guys, yung matapos ako kayo Kuya Mon. Ayan mga lahat, shoutout ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa pag-support. Ate Emma, nagbaba niya ng premiere sa Ate Emma. And support pa natin yung binaba ni Ate Emma. Yan, sana dito si...
Ayan. Ayun, gusto ko lang din po mag-thank you kay Piu Piu. Ayun. Hindi pa siya dumalaw dito, Ate Emma, si Los Piu Piu. Baka busy po yun. Ayun, thank you din po. Siyempre, Ate Emma, share lang po tayo. Ayun, maraming salamat din sa iyo, Ate Emma. Ayan guys, maraming salamat na ng dikit yan kay Kuya Mon. Ayan, papalitan na po natin yung nakapin. Ayan guys, kay Lods Michael Vlog. Ayan, parin na dito na una natin. Tsaka kay Ate Emma Selfie yan. Support naman natin guys. Ayan Kuya Mon, maraming salamat sa iyo. Ito ko lang kay Ate Emma. 5 days. Ayan, sige, 24. Ayan guys, may premiere coming 5 days, Ate Emma. Ha? Ate Emma, tamsakan ko lang mamaya. Yan yung mga premiere. Tsaka kay Lods sa Michael. Ayan, dikitan kita mamaya, Lods. Matapos ko mag-ano. Ayun. Ayan, naka-2 update. Ayan. Sige, isang na lang. Para makapag... Some heart to diamond. Some heart to trust. Ano yan? Ano nga yan? Taas mataas. Hanta ulit kuya. Ayun. Ayun, ito na lang. Ayun guys, may nakapin po ko. Support po natin sa Tema at saka kay Lods. Michael Vlog. Ayun. Hanta ulit ako. Ayun, magandang shoutout ulit sa 7 million sa 40 tabs ako. Maraming salamat ulit. Grabe, sumayaw ng mga tulo mo kuya. Tulo mo kuya. Diba? Kala mo naman pagganda ng boses. Parinet pala to eh. I can take a little time. A little time to think it's sober. Ito. Ito. Ang lasing na yun, Tema. I better read between the lines in case I need when I'm older. On this mountain I must climb. It's like the world upon my shoulders. So good for more. Through the clouds instead of shine. It keeps me warm as life grows colder. In my life, I've been broken and fade. I know now if I can face it again. Can't stop now, I travel so far to chase this lonely life. I wanna know what that is. I want us to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me. Ay, nako. Para di manata na si Tornado Tema. Sigaw natin.
I'm gonna take a little time to look around me. I've got nowhere left to hide. It's look like love has finally found me. In my life, there's been heartache and pain. I don't know that I can face it again. Can't stop now, I travel so far to taste this lonely life. I wanna know what love is. I want it to show me. I wanna feel what love is. I know you can show me. Pasito mo sana. I wanna show what love is. I want you to show me. Parang nasito ito lang. I want to feel what love is. I know you can show me. Oh, diba? Let's talk about love. I wanna know what love is. Love that you feel inside. I want you to show me. I'm feeling so much love. I wanna feel what love is. Just cannot hide. I know you can show me. I wanna know what love is. I want you to show me. I wanna feel what love is. And I know I can't show me. Diba? Galing na tema. Kala nyo lang, ha? Ayan guys, matamsakan naman sa 9 million. Gusto mo lang, anak ko. Webes na mga yun. Wala naman pasok bukas. Ay, ito naman. Mga matataas ang tayo natin para kakaiba. Malay mo, ma-discover mo tayo. Sabi niya, ganda ng boses. Oh. Ito naman. Ayan, mag-resatat sa'yo. Maraming salamat sa tema sa pabiji-biji mo dyan. At saka sweet, ha? Ayan, sa 9 million, 7 million viewers sa Puti Tamsak. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan. Banata na natin yan kahit mataas. Kasi patapos naman eh. Palsito na lang, pwede kaya. Diba? Ayan, may cherry tayo. Kasi na. Ayan, hindi ka lang dyan tatalit siya. Ayan, shoutout sa mga lahat ng mga, dyan? Somewhere. Sa mga somewhere. Arrive at 7. The place feels good. Apa? No time to call you today. In course till 11. The Chinese food. Back to the hotel again. Diba? I call your number, the line ain't free. Ito rin yung kanta.
I like to tell you, come to me. A night without you feels like a last dream. Love, can I tell you how I feel? Always somewhere, miss you where I be. I'll be back to love you again. Always somewhere, miss you where I be. I'll be back to love you again. Hindi na makabaan? Ano to? Maraming salamat sa inyo. Ano tayo ba? Diba? May taga praktak ko sa mga chirip. Kahit sulit. Sulit. Sensya na kayo guys kasi dito maganda yung boses ko. Iwan ko na niya sa labas. Another morning, another place. Like, fine naman. The only day off is far away. But every city sends me in the hand. Sayang doon. Embrace me to you again. Kapikit-pikit pa. Always somewhere, it's you and I again. I'll be back to love you again. Always somewhere, miss you where I be. I'll be back to love you again. Minsan ako yung kasi tawa. Ayun, maraming salamat sa iyo, Tema. O, di ba? Pawisan na sa Tema sa katawa. Ayun ang mga, sulit. O, di ba? Diyan ka mga Tema. Diyan magandang exercise yan. Ito naman. Mga mataas ang kunin natin, guys. Kasi nga, minsan-minsan lang ito. Oo. Ano napunta yun? Bahala sila dyan. Basta... Sila na lang. Ayan, makantin lang. Marami tayo nanisin mamaya. Pero okay lang yan. Diba? Kala nyo lang. Ito, course na. Time, doing back the love again. I will be there. I will be there. Ito ko kuya, love, only love. Shout out to Arizona. The bring back your love someday. I will be there. I will be there. Sumulo si po. Nakalate ba? Actually. Salamat sa pagtyaga mo dyan. That's only nila dyan at sa'yo. Tumulo ko si po na tema. Fight! Baby, fight! To win back your love again. I will be there.
there. Love, only love can bring back the bird. Someday I will be there. I will be there. If we go again on away from the start, would you try to change the things that get our loves? Try to spell the wall so strong that I can get through. Is there any chance to start once again? I'm loving you. Oh, diba? Kala niya lang. Ay, wala siya tayo sa tema dyan. Sa patuloy puso ko. At ako, pinapawisan na rin. Ito na lang nga, para hindi kami hirapan. And that's Sony, maraming salamat sa PBB. 41 million thumbs up natin. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, guys. Ano na lang tayo? Mga konting-konti na lang. Para konti na lang si PR natin. Tatanggalin mamaya. Ayan, mga shoutout sa lahat ng mga nagsisailing, voting. O steward naman tayo. I am sailing, I am sailing home again, across the sea. I am sailing, stormy waters, to be near you, to be free. I am flying, like a bird across the sky. I am flying, passing high clouds, to be near you, to be free. Can you hear me? Can you hear me? Through the darkness, far away. I am dying, forever crying, to be with you, to be free. You hear me? Can you hear me? Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan guys. Napagod na ko sa English. O, diba? Yan natin, maraming salamat dyan sa iyong sa pabiji-biji nyo dyan guys. Thank you so much. Ayan. Diba, nabilis lang ng natin. Ayan. Iba naman tayo. Mag-enjoy naman tayo ngayon. Tagalog naman tayo. Yan, sige. Okay. Ay, iba naman tayo. Ano ba yan? Laki ng daliri natin kasi. Ito tayo ngayon. History. Ayan. So the history according to joke. Manila City, knocking from other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Sabut, Malabon, Las Piñas, Paranaque, from the north, Batanes, Apari,
Ilocosor, Ilicos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Ibansia, Nueva Vizcaya, Malakpagay silang Pampanga, Batangas, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to Southern Luzon, Camarines Norte, Camarines, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Asalan, from London to Visayan Shore, famous surface yogurt, coconut and corn, ay, Cebu Mactan, Mandawi, ay, Bohol, Samar, Leyte, ay, Iloilo, Kapisaklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijor, Puma, Gite. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambudya, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Zamis, and the three provinces of Davao, Davao, Zor, Oriental del Norte, Cotabato, Lanao, Cebu, Tawi-Tawi, ay, Pilipinas with history, ay, Manila is the capital city, ay, all tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful city. That's right, Rajatat. Ito naman tayo, Jilan. Request mo ate ay na, anak mo. Daga sa mga gusto. March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan. They're sailing day at night across the big ocean until they saw a small Mazawa Island. Magellan landed in Limasawa at noon. The people met him very welcome on. He did not understand the speaking they have done, because Castilla gin ay waray-waray man. And Magellan landed in Cebu City. Kahumabon met him there for fear. All people were baptized and built the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. When Magellan visited in Mactan to Christianize then everyone, but Lapu-Lapu met him on the shore and dragged Magellan to go back home. And Magellan got so mad, order is meant to comply. Mactan Island we could not grab, cause Lapu-Lapu is very hard. At ayun na, I love you. Palam sa kang live. Sige ba, sige? Saan ko mamaya yan? Kerbersos canon, when Magellan was sit in the snake, it stumbled down and cried and cried. Upon the mother, I am sick. Call the doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? Please tell my mama, do not cry. Please tell my mama, do not cry. Ayan na lang. Ayun, may nagsato siya Lodge Ray. Yan guys, may nakababae si Lodge Ray. Tapos ako naman yan kasi pinapawisan ako. Amang mainit-init na, tirahin ko na to guys. Marami na ko si PR. Sige, okay lang. Pasayaw ako. Turag soy.
Aso-aso na itong request natin, Ima. Aso-aso man ito man. Tumulo si phone ko. Ayan, support naman natin sila, Zray. Ayan. Kami premiere. Aso-aso. Ano yung aso-aso? Aso-aso. Umang aso-aso? So. Oh, yeah. Whoa, yeah. Yeah. Whoa. Baby, yung babitang akong kantahan. Budget ni sa tika. Akong pagbati. Hindi ko balo magtagal ko. Ako kasi baby love na love ka. Baby love na love ka. Baby love na love kita. Ikaw na Diyos, wala nalain pa. Kahigugma ko kanimo. Murang kambutso ka aso-aso. Gugma ko kanimo. Kusog ka ayo, ga buto-buto. Gugma ko kanimo. Murag kambutso ka aso-aso. Gugma ko kanimo. Kusog ka ayo, ga buto-buto. Next time kanimo, og love you. Naglipay po ka na ka, I love you too. May unta at niranta. Nabubulo. Hirap naman Bisaya. Ito ka Bisaya. Ilonggo man ko. Ikaw na Diyos, nalain pa. Ayun, tema. Mahirap yun. Ito na lang para may love ko yung lahat yan. Ga aso-aso, gumako kanimo. Ga aso-aso. Ano, Zray? Ayan guys, support naman natin yung binaban ni Zray. Ito na lang guys. 24 na pala ako. Ayan. Maraming salamat. Maraming guys, support naman natin yung binaban ni Zray. Sorry pa. Ayun, ito po ay Sa Kama ni Rosala. O, diba? Kala nyo pakagaling, ano? At is English, pwede mo Islam. Ayun, kaya dyan natin 8 million viewers natin yan. Baka professional lang po kumakanta nito. Yun na. Yun na, obet process. Stealing hair was dead and blonde and the old piano. Trying hard to capture the moment. This morning I don't know. Was bad a lamp podcast still lights in my head and some blondie gave me nightmares and think that you still my bed. I dream about movies, they won't make for me when I'm dead. Hirap na ba ito? Ayun, may nagkano kasi. Wake up and the friends kiss morning. Was I'm marching back, gives his own bed in my hand while talking. About all the told them I love to believe about love and the truth and what you meant to me. And it hurts, baby. Baby, you're all that I need. I wanna lay you down in a bed of roses. Kasi my last day. Or tonight I sleep on a bed. Oh, I'm just as close as before.
glass and lay you down. And a bed of roses. Practice yun na nila si Jay. Nanawisan tuloy. Yan, tama na yan guys. Mapagod na ako. Ito na yung marami. Tawa tuloy sila. Kaya mo yan. Hindi, kantahan naman kayo ng John. Iba naman kasi. Ito pa miss pa na singing? Ito. Gawin ka na 3 hours to eh. Napawisan ako. Kaya pasensya na kayo guys. Makakatuwaan lang po ito. Mga mataas kantahin natin. Para mo viral. Patapos ako kami live. Sige. Pwede tayo marunong sumayaw guys. I want to be free. I want to be free. Hindi, masensya na kayo guys. Iniba na kasi nila lyrics dasi kasi hindi, ganito eh. Ayun guys, yung nakapin pa ko sa taas yan. Patapos sa karama natin yung binaba ko. Kaya maraming salamat sa inyo ulit dyan. Sumaya mo na siya. Napawisan na ako eh. Ayan. Ayun guys, sa karama na natin nakapin niya sa taas bago tayo mag-ano. Kaya kay Lods J, maraming salamat. Kay Lods Ray, maraming salamat sa inyo lang guys. Ayan, at ako'y namamaos na sa kanta. Ayan, 20 na yata mahigit yung CPR natin. So, sabayan mo ng kanta, kuya. Ayan, pinapawisan na ako, nagugutom tuloy ako. Ayan, sabayan mo ng kanta, kuya. Kaya mo yan. Oo, kaya talaga natin yan. Ayan. Oo. Sabi nila, ano yan? Dansa na kanina pa kay Kuya Love Story. Ayan. Sige guys, support nyo sa Kuya Ray. Kita ko lang may makatapos ko mag-live. Ayan. So hindi pa dyan guys, support naman natin sa Lord Story kasi lagi po nag-premiere always. Every hour. Ayan. May mga premiere po kayo guys. Dalaw po kayo sa kanya para ma-schedule niya po. Ayan. Para mamaya pagkatapos ko, maglilinis na lang ako sa PR ko. O, diba? Mas dansa na kanina pa kay Kuya Ray. Ayan, sige, napasok na si Kuya Ray. Yung kanyang mga. Ayan, tapos maya ko na lang ito pa ano niya kay Kuya Ray. Patamsakan nyo mga guys na nakapin sa taas. Ayan, pasupport naman natin si Sir Ray. Ayan, kasi ako na bahala magpatamsak yan guys. Ayan, pagkatapos. Through the years. Ayan. Take me home. Ayan, ito na lang. Ito na lang para last song na po natin to. Ayun, take me home. Take me home to the place. Ayun mga chat ulit dyan. So, wag last song po tayo. Maraming salamat sa inyo. Ate Emma, kay Lods Ray, kay Lods J. At sa lahat po ng pag-GB dyan. Wala natin. Mabilis eh. Ayun, thank you so much ulit sa inyo dyan. Practice ni Lods Ray yan. Almost 7 minutes, West Virginia. So is on. Don't breathe on the road. Take me home to the place I belong, West Virginia. Yung pangalasong natin, hindi naman pala pangalasong yan. Ito na lang lasong ko na lang ito. Ito na kanta ko si Te. Ito ko si Te.
Ayan, mag-ilaw shoutout 7 million viewers natin yan. Ito lang ang kanta ko sila. Closing song. When I was small Ay, bakit meron? Saglit lang. and Christmas tree. Karaoke dapat. Ayaw, may bubuyog tuloy. Ayaw, mga lahat tayo pa mag-closing song na. Diba? Thank you. When I was small and Christmas tree were tall, we used to laugh while others used to play. Don't ask me why, but time has passed us by. Someone else moved and from far away. Now we are tall and Christmas tree are small, and you don't ask the time of day. But you and I, our love will never die. But yes, we'll cry on 1st of May. The apple tree that grew for you and me. I watched the apples falling one by one, and I recall the moment of them all. The day I kissed your cheeks and you were mine. Now we are tall and Christmas tree are small, and you don't ask the time of day. But you and I, our love will never die. But yes, we'll cry come 1st of May. I'm gonna jump sa lahat. When I was small and Christmas tree were tall. Do, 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 do. Don't ask me why, but time has passed us by. I'm from off and from far away. Oh, di ba? Okay, maraming salamat sa inyo ulit dyan, guys. Ako hinihingal na. Kanina pa. Ayun. O di, nakarami tayo ng CPR na. Ayan, mag-ilat shoutout sa inyo lahat dyan sa 7 million viewers natin. Kay Lads Ray. Ayan, guys, bago tayo mag-end. Ayan. Pasupport naman natin nakapin dyan bago magtamsakan, magdablaban. Tamsakan ko muna yung live stream ni Sir Ray. At saka yung mga Ate Emma. Maraming salamat sa iyo, Ate Emma. Ay, nako. Si Lods Pio Pio, saan na si Lods Pio Pio? Ay, Lods Pio Pio, saan ka napunta? Daming CPR. Opo, daming CPR po tayo. But chase music ko lang lahat po yun. Para isang targahan na lang. Targa! Ano kailan po yan? Kaya naman tanggalin. Kami nga Lods ulit dyan sa 6 million view. Likewise, Goya. At maraming salamat ulit sa Lods Ray. Ayan. Ako'y magpapahinga na muna kasi napapagod ako sa kanta. Kayo napapagod na rin kayo sa kikinig dyan sa baba, no? Diba? Nasa Ray, tamsakan ko na lang po yung live mo pag nag-in ako nito. At sa lahat po, maraming salamat ulit sa inyo sa patuloy na pag-support kay Falcon of Desert. Ayun, good night everyone. Likewise, kuya. Ayan. Sa lahat po ng mga members ko dyan, Miguel out shoutout kay Ma'am Scarlett na PabGBG dyan. Ayan, maraming salamat. Ayan, ingat din po mga tema at salamat po kay Lods Ray. Patamsak po coming live. Ayan. Ayan guys,
At sa kanya man ang coming live ni Sir Ray. Dahil ako'y mag-end na, Lods Ray, maraming salamat ulit sa pahabol mo. Ano oras na dyan sa bansang Pilipinas? Alam ko mag-alauna na dyan. At shoutout po sa lahat ng dumalaw. At shoutout po sa lahat ng aking mga members. Ayun, hindi ko na kayo isa-isahin guys. At maraming salamat. At Emma, maraming salamat ulit sa pagkulitan niya sa baba. Kasi Sir Ray, kay Lods J. At sa lahat po ng dumalaw kay Fred Lods Nelson, ay kay Ma'am Ate Carmen, kay Ate Nilda, ay kay Ma'am Richelle. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo guys. Ayan, kay Sweet, kay Ma'am Gosha, Sweet sa ayun, maraming salamat. Ayan. Sa lahat po ng team Maliw, Miguel shoutout po nyo. Kay Ma'am Yani TV at kay Ma'am, sa lahat po ng team Influencer, hindi ko na isa-isahin. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Palablab din po ang upcoming live premiere ko, kuya. Ayan, sige Ate Emma, walang problema po. Bago tayo mag-end, at tamsakan po natin yung mga premiere nyo po. Hindi, mag-end na po ako. Tapos tamsakan ko na lang siya mamaya. Ayan, thank you so much. Life, love. Ayan, shoutout sa lahat po ng mga OFW, mga fan base, mga CBS, Miguel shoutout po sa inyo. At maraming salamat ulit. Shoutout po sa bansang Pilipinas. At sa lahat po dito sa Middle East, Miguel shoutout po sa inyo. Ako po ay magpapaalam at mag-iwan ng isang katagang. Ayun. Maraming salamat ulit. Maiwan ng isang katagang. Mayroon nagsisisi sa una. Ayan, mayroon lang. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo guys. Maraming salamat. Ako ay magpapaalam na at ako ay may trabaho na maya-maya. Kasi Ramadan ngayon, gabi po aming trabaho. Ayan, maraming salamat sa inyo ulit yan. Hatima. Hugot pa daw sa tinitema. At sa lahat ng nagpunta, hindi ko sa kanila Tatay Rene. Basta sila lahat. Freelance sa kay Ma'am Blazy. Maraming salamat. Ayan. Ay Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pabiji-biji kahit busy. Ayan. Ay Sir Ray, at sa lahat po ng team influencer at sa lahat po ng kay Kuya Mon. Ayun. Yung kay Kuya Mon. Kay Lods Oni. Ayan, maraming salamat. Kay Lods, saldi kay Bro Noel, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan. Kay Lods Ray. Ayan, sa Lods Ray, pinaka-supportive at saka organize po yung kanyang premiere at saka ano. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo guys. Hindi wala nang katapusang pasalamat ito. At sige, kung sino, pasalamat na tayo ng pasalamat. Ayan, mag-ingat po kayo lagi dyan. Ayan, lahat. And keep safe sa lahat guys. And God bless. God bless us all. Night. Bye.